araw-araw na pinapaliguan at pinapabaunan ng maiinom na tubig. Ilan lang daw yan sa ginagawa ni Jeneline upang maiwas ang kanyang anak na nag-aaral pa sa elementarya sa masamang epekto ng mainit na panahon. Ayon kay Jeneline, ang pag-iingat niya ngayon sa kanyang anak upang hindi dapuan ng sakit ay katulad din ng pag-iingat niya dito noong tag-ulan. Ang ginagawa ko po sa anak ko, araw-araw pinapaliguan ko po siya tapos pinapainom ko po ng maraming tubig hanggat wala pong suspension ng klase. Kasi sayang naman po kung halimbawa po na ipapaano ko po siya, papa-absent, tapos di pa naman nag-suspend kasi madali naman po yung bakasyon nila. Tulad ni Jeneline, madalas din daw na pinapainom ng tubig ni Lola Daisy ang kanyang apo na nag-aaral din sa elementarya upang hindi ma-dehydrate. Nilalagyan niya rin ito ng bimpo sa likod upang hindi matuyuan ng pawis. Ayon kay Lola Daisy, mahirap ang magkasakit kaya mas mabuti na ang nag-iingat. Para sa akin, yung para hindi maaputan yung bata, kailangan everyday ang paligo, tapos yung magamit ng sombrero para hindi naman gaano maanuhan yung lalo na kung masyadong mainit na, wag nang palabasin yung bata sa Pero kung nandito naman sa school, stay in the room na tapos paglabas, sombrero or umbrella. Sa loob naman ng room, sinasabi ko kay teacher na kung pwede paanuhan yung likod ng bata, baka basa or papalit ng damit. Ayon kay Mayflower Marie Jumamil, tagapagsilita ng Department of Education o DepEd Bicol, nakasaad sa kanilang Department Order No. 22 na sa panahon ng tag-init, lalo na kung mataas ang heat index, maaaring magpatupad ng class suspension ang mga paaralan sa rehiyon. Subalit nakadepende pa rin umano ito sa mga namumuno ng paaralan o sa nakakasakop na local government unit. May advice na din ang ating DepEd Secretary Angara na pwedeng magsagawa ng mga remedies or mga pwedeng gawin. Halimbawa, i-improve ang air ventilation or ang ventilation ng mga classrooms. So kung yung mga paaralan may mga kurtina, pwedeng alisin yon or pwedeng magdagdag ng mga electric fans or kung ano yung isasuggest ng mga magulang para mas maayos at maaliwalas ang mga anak nila sa loob ng mga classrooms. Dagdag pa niya, maaari ring magpatupad ang mga paaralan ng adjustments sa class schedules upang mabawasan ang overcrowding sa mga silid-aralan. And before, last year kung matatandaan natin, in Bicol Region, we also adapted yung mga shifting ng classes at adjustment ng class hours. Halimbawa, instead na magsisimula ng 7 o'clock a.m., may mga schools na nagpatupad ng 6 a.m. to 10 a.m. ang klase nila. Sa mga ganyan. Pero, ito naman depende. Hindi ito applicable sa lahat. Kasi may mga lugar naman tayo sa Bicol Region na although may advisory na halimbawa 45 ang heat index, may mga lugar naman sa Bicol Region na maayos pa naman ang kalagayan. So, maaaring presko pa ang lugar, may mga punong kahoy pa sila at tolerable naman ang init na pwede pa naman pumasok mga bata sa schools. Nanawagan din ng ahensya sa mga magulang at guro na patuloy na mag-monitor sa kalagayan ng panahon upang mas maging handa sa panahon ng tag-init. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.